Kasama na po natin sa linya. Eto, kanina pa namin binibida ni Manong Ted. Dami po natin nakikitang ganito sa social media. Pag-usapan natin. Troll or trolling. Kasama po natin ngayong morning isang disinformation researcher, associate professor din pusha sa Department of Communication of University of Massachusetts, and has been named a 2022 Andrew Carnegie Fellow by the Carnegie Corporation of New York. He is one of the 28 scholars na napili po among 300 applicants nominated by their respective institutions. Graduate po ng PhD in Sociology at the University of Cambridge as a Bill Gates Scholar. Grabe. Ngayong umaga, we are so blessed to have Dr. Jonathan Ong on this show. Magandang umaga po, Doc. Hello. Thank you so much for having me, Chacha. Good evening from Boston. Morning uh, dito po sa Pilipinas Dr. Ong and thank you again ha sa inyo panahon na binigay po sa ating programa I hope na kayo po ay uh, nakakapag-Tagalog pa nakakapag-Filipino pa para po mas marami ang makaunawa po sa ating diskusyon Dr. Ong Oo naman, um kakayanin. <laughs> Thank you. Thank you very much. Okay. Looking forward po. Okay, chat, go ahead. Um uh, Dr. Jonathan, siguro simulan natin 'o since ang topic natin is about troll. Define muna natin. Ano nga po ba ang ibig sabihin ng troll? Mm -mm. Yes, so um, trolling and trolls, parang they became part of ating vocabulary noong 2016, di ba? Yung um, imahe natin ng troll is ito yung mga paid workers for political campaigns. Pero may specific imahe tayo kung sino sila. Um, ang assumption natin is sila medyo from the lower class, binabayaran lang sila, um, and they tend to be Um, located sa mga political strongholds of Ilocos or Davao. They might be associated with Duterte and Marcos, di ba? Um, yung study na ginawa ko um, involved actually interviewing yung mga political campaign strategists. And inalam ko kung paano sila nag assemble ng iba't-ibang um, tauhan, iba't-ibang worker na tagagawa ng memes, tagagawa ng posts, Um, enta gagawa na rin ng mga fake accounts online. And yung napakita ko dun sa study ko, Architects of Network Disinformation is yung yung uh, trolls, um, uh, hierarchy talaga sila. Um, iba't ibang klase ng trabaho at iba't ibang uh, titulo yung hawak nila. Some of them ang tawag sa kanila PR associate, yung iba naman social media community manager. So, no one is actually formally atrole kumbaga um but they're also operating for political campaigns they also do mga attack posts and mga hate speech online so that's um yeah the study that i did na parang um i wanted to humanize kumbaga yung workers behind uh, political campaigns Alright. Doc, um, bago po natin mas malalimang pag-usapan ano, yung role, uh, yung roles, different roles na banggit niyo po ng trolls. Um, Hindi, pero, po, cha, sorry mm. ah. Uh, siguro uh, Doc, magandang mo nang mo. Kamo kasi kanina mayroon tayong impresyon na ang troll eh kantong uri ng mga tao mm -hmm. pero kanino sa pag-aaral niyo. So ano po ang inyo muna na, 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 na naunawaan na pag-alaman yung pong pagkatao ng binabanggit nga po ninyo na ini-employo po mm -hmm. nitong mga political uh, itong mga arkitektong ito na nagdedesinyo uh -huh. po ng kanilang communication strategy. Go ahead po, doc. Oh, uh, salamat Ted uh, for your question. So, yung uh, yung trolls, nga natin, 'di ba? Parang um baka um galing sila from more modest uh, middle class backgrounds and they're normally associated with um, certain political camps. Pero yung um na uncover ng aming study is very normalized practice kung sino yung troll. So, ang um, papasok ka sa ad agency, um, kung fresh college graduate ka, um, akala mo sometimes um, yung magiging mong kliyente is a shampoo brand or soft drinks. And then, yung ibang na-interview ko, nagulat na lang sila na during election season, aba, si Mayor pala yung magiging kong client. And then, yung trabaho ko pala, yes, gag tagagawa ako ng mga PR write-up, pero... I'm also expected to create fake accounts online. So, yung um, discussion ng uh, study ko is there's many entry points to becoming a troll. Diba? Parang, so, for some of them, they didn't even sign up to become a troll, pero because of various um uh um parang peer pressure kumbaga uh, within an ad agency. Um yeah, Uh, gusto nilang uh, makisama during election season. So, kaya, sige, uh, gagawa na lang ako ng aking fake accounts. So, importante itong malaman because kailangan sympathetic tayo sa ating mga creative workers and mga digital workers and especially to mga um, fresh college graduates na of course, mahirap nilang tanggihan ang trabaho. Mahirap uh, silang um, to fight back, kumbaga kung intimidating yung boss nila so um iba't ibang paraan for a person you know um to get into troll work and i think that's what we're, i'm trying to expose here na um, we need to have more transparency kumbaga and sympathy for our creative workers Yon, so uh, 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 ngayon mas nauunawaan ko na no yung uh, binabanggit mo na description doon sa mga tao na nagtatrabaho nga sa gantong uri po ng network no of this information. So go ahead, Cha. All right. Um, Doc Jonathan, uh, nabanggit niyo nga po kanina no, na there are different types of trolls. Hindi lang pag sinabing troll, isa lang 'yan na mambabash ka lang, ito lang gagawin mo. Uh, yes. Ang ang term po na tinatawag niyo sa kanila are creative workers. Tama po ba 'yung narinig ko kanina? Oo. So um, marami sa kanila creative workers pero mm -hmm. um, may iba't iba ding klase mm -hmm. sa kanila. Mm -hmm. So pwede po ba nating isa-isahin kung ano po yung Sige. klase mm -hmm. ng mga troll na meron po tayo dito sa bansa? Base po sa inyong pag-aaral. Mm -hmm. Yeah, so um uh, importante yung tanong mo, uh, Chacha, dahil yung again, yung imahe natin, yung troll, 'di ba, yung fake account operator, and a lot of yung mga fact checkers and journalism natin, yun talaga yung focus. Sino ba yung nag-ooperate nitong anonymous account or nitong parody account? 'Di ba yung yung nang babash lang palagi na parang pa-joke lang sila. Palagi pero um um, uh, very um, sometimes hateful yung kanilang um, pinopost online. Pero um, iba't ibang level yung pagiging troll kumbaga. Merong boss troll, meron ding influencer. So sino-sino ba ito? Yung pinaka-boss sa kanila, it, um, yung tinatawag kong chief architects of this, this of disinformation ito yung mga advertising and PR strategists na consultants um, for political campaigns sila yung responsible sa pagbab-brand ng mga politicians um, and to, you know, rehabilitate their brand kung may mga smear attacks sa, uh, for example, to the Marcos brand, kumbaga. So, kailangan itong um, uh, political strategist um, very um, savvy and very sophisticated in terms of kung anong narrative yung, ka yung kailangan ng ng kliyente nila. So, sila yung pinaka, uh, they're the ones at the top of the hierarchy the advertising and PR strategists who work as political consultants. And sometimes, hindi natin naiisip, di ba? Ito yung talagang boss troll. Um, and most of the time, parang we're always just attacking yung fake account operator at the bottom level. Pero ito yung mga pinaka-boss talaga. So, yung susunod naman sa kanila, uh, Chacha, is yung mga influencers. Itong influencers, meron, um, ito yung mga celebrity online na mga Um, 50,000 followers, 100,000 followers. So, some of them yung mga bloggers, yung iba naman lifestyle influencers, iba naman mga mommy bloggers, I iba't ibang personality sila. And depende dun sa type of campaign, um, ina-assemble itong mga grupo ng mga influencers na sabay, si sabay silang magpo-post ng the same hashtag or iba't iba yung bali nila dun sa narrative nung kliyente to appeal to their different followers. Diba? So kung kunwari TikToker ka, kailangan funny yung content mo to the young audience. Kung mommy blogger ka, yung post mo for the politician, kailangan appeals to housewives as well. Um, and then at the bottom level, ito yung mga fake account operator. Um, sila yung mga unang taga-like, sila unang taga-comment doon sa mga posts ng influencer. Trabaho din nila mag-monitor ng mainstream media tulad ng channel ninyo. So kung kunwari um, negative yung yung, art yung article ng, um, ng, ng channel ninyo, Um ibabash nila yon and um, yun yung trabaho nila sa comment section to intimidate yung um, uh, yung mga kaaway nila so mm -hmm, ito mm -hmm. yung tatlong hierarchy of Um, different kinds of troll workers. My argument is, troll to lahat, di ba? Mm -hmm. But we often just assume na yung pinaka lower level na sila yung troll. But I would argue, lahat itong mga to, complicit sa pagiging troll. Oh, eh, doon po ako nagulat. no? Kasi yun nga, yun din before tayo mag-usap, ang iniisip namin, ang troll lang, yung mga hiniyer, to create fake accounts para mambash ng mga tao na hindi uh, tugma sa kung sino man ang nag-hire po sa kanila. Doon po sa pangatlong aspeto, yung mga sinasabi natin pumupunta doon sa halimbawa page ng Radyo 5, pag may narinig na hindi magandang sinabi about uh, about kung sino man po ang nag-hire sa kanila, eh sila yung mga tagapagtagdol, taga-comment, taga-like, taga-angry nag-angry doon sa sa boton. Um, eto po mga taong ito sa utak namin, na, na naaral nyo din po ba dito sa study niyo kung sila ba ay nasa isang opisina, parang ang setup po ba nila ay office setup, nasa bahay-bahay lamang rin po ba sila? And papaano po yung payment scheme nila? 1530 din po ba ang kanilang sweldo? At base po sa inyong pag-aaral, magkano rin po ang sinusweldo nitong mga troll na ito? Starting salary halimbawa po. Oo. Uh, um, yeah, um, magandang question yan, Chacha. So, yung starting salary, kumbaga, ng Troll. Um, so, um, una, sasabihin ko, um, magkakaiba din yung starting salary at yung um, office setup. Depende kung nasaan sila na-hire, kumbaga. So, kung nasa PR firm ka na-hire, ang starting salary mo is fifteen 15000 pesos and yung job nitong mga PR associates sometimes is to create mga fake accounts for their political clients so um yeah parang for um usually college graduates yung tina-target at re recruit nila and it's important again to emphasize um when PR firms or even yung mga call center type of operations will be hiring their workers hindi sila mag-advertise sa job street na wanted hiring trolls de ba so oh, ang uh, sasabihin nila hiring community manager hiring wow. pr associate mm -mm. kaya meron ding level of deception, meron din level of lying kumbaga sa recruitment nila. So 15,000 yung usual um, amount ng ng starting salary na narinig ko. Yung iba namang um, uh, fake account operators, dun sila sa probinsya nung kliyente nila. So, um, dun sa probinsya kung saan tumatakbo, especially for, lo for local races, for races for, um, for mayor um, races, kailangan nandun ka sa probinsya. Tapos, itong trabaho ng troll, hindi puro online lang. Um, paminsan, hinihikayat din sila na mag Uh, na mag house to house pinapasali din sila sa mga campaign sortie. so talagang medyo exploited talaga itong low level worker di ba kung 15,000 ang daming pinapagawa sa um kasama rin po doon yung mga taga comment lang ganun po yung yeah. starting nila agad 15,000 pesos kung kung monthly yung bayan so may mga operation naman na parang um, per week basis mm -hmm. na parang kailangan ng nila ng add-on di ba na para for the campaign ay uh, kailangan nating sagutin itong skandalo ni mayor so mm -hmm. mag hire lang sila okay we need like a group of workers na mm -hmm. one week contract lang sila mm -hmm. so um syempre, mas mas maliit yung bayad kung weekly so again parang medyo sideline um, gig Um, economy yung pa um yung pamamaraan ng um, pagha ng trolls. Mm -mm. Kailan po nagsimula daw yung paglaganap ng trolls dito sa bansa base doon sa inyo pong pag-aaral? Yeah, so yung study ko focus nung 2016. Um, of course, um, ito yung time na na um, si uh, Pangulong Duterte na elect And it was also because of their big investment sa social media. Kaya dumami itong troll enterprise, itong troll industry kumbaga. Um, however, I also emphasize dun sa study na ito, trolling is not new. Um, if you recall past campaigns, um, even against, for example, Manny Villar, for example. Ang daming mga memes and parodies about him na na na-plant na, na seed online. Um, nung tumakbo uh, din siya as uh, president um, a couple of cycles ago. So, hindi naman bago yung trolling pero nag-accelerate lang nung 2016 and ngayon, 2022, mas lumawak pa itong industriya hmm. na ito okay. and mas normalized pa rin siya. Okay, sige. So, uh, bago lang itong tanong ko, no, relevant sa unang yung pinag-uusapan na uh, doctor, uh, balikan ko lang ito din. Uh, before the birth of uh, itong ang internet and social media do you uh, do you uh, did you also study ang pinagmumulan talaga nitong matagal na pong operasyon PR firm na iha-hire ng sinumang grupo to operate against a company either in favor or not o maging individuals or politicians pero that time mainstream ang media ang kanilang ini-infiltrate wala pa kasi social media di ho ba uh, professor uh, doktor noong noong nito, ito yung uh, kukuyugin ka sisiraan yes. ka ng yes. galing sa mainstream media na wala pa social media pero ang nag-ooperate din yung din pong ka, mga chief architect dito ay yung din mga mm -hmm. PR operators po Yes um I totally agree with you Ted na so yung tinatawag nating spin doctor Matagal na matagal na tong um, operation 'di ba? Na um mm my -hmm. uh, crisis itong um politician, meron siyang corruption scandal, mm -hmm. kailangan yang mag um rehabilitate ng brand niya. Kailangan magpapogi siya ulit. Diba? So, mag-hire siya ng PR consultant, ng PR strategist, and tawag sa kanila spin doctor. Itong spin doctor, medyo babayaran niya si reporter, medyo maglalagay siya dito sa channel na ito um, para magpabango sa politician. So, dati sa mainstream media yung labanan. Um, and itong mga uh, social media workers na na-interview ko, ang sabi nila when they try to pitch their services to uh, politicians, ang pitch nila is instead of hiring itong mga old school PR operators, hire us dahil mas cheap kami parang um, it's cheaper to run operations on social media, mm -hmm. it's cheaper to post mga memes and mga narratives on mm -hmm. social media mm -hmm. and wait for it to uh, go viral as opposed to doing it the old-fashioned mm -hmm. way. So, mm -hmm. I agree with you, Ted, na importante pa rin um, to call out corruption within uh, mainstream media, within tabloids, di ba? Um, may mga nagpapabayad pa rin na uh, mm -hmm. reporter, pero ngayon, some of this, am um, nag-move na din online itong black propaganda itong black campaigning so mm -hmm. yeah you're correct to um, identify that yes oo oh. kasi lang para huma-intindihan niyo yung background din po ng kasaysayan po nitong PR operations na ito noong pa yung mga yes. PR operators may pool of Sorry po no, ilang pong mga nasa media at yun ho ang kaniyang mga nasa kanyang payroll para kapag meron pong proyekto yung PR operator, eh agad nang titimbrihan yung nasa payroll niya. Ito po, may binanggit kayo kanina ano ho ng mga influencers. Ah uh, Dito ho bang sa sinasabi ho na, Uh, mga influencer, ito ba yung binibili yung kanilang account? Pag, pag 10,000, 20,000 po yung mga followers, subscribers, they, binibili ho yung account and they take over yung management ng account na yon at doon na magsisimula po. Akala nung iba na follower po ng influencer na siya pa rin yung nagmamanage ng kanyang account? Ganun po ba yon? Yes, Ted. Ang dami mong alam tungkol sa um, um a digital operations. sa So, Cha -cha here, na po tuturo um, sa akin. Yes, I agree with you. So, um itong mga influencer accounts paminsan kung um so iba't ibang klase ang influencers, 'di ba? Yung iba sa kanila um parang ordinary people na naging celebrity online. Itong mga digital first personalities na kilala sila bilang, you know atleta or magaling sila magluto diba? and therefore marami mga mommies na, sumu uh, na, na, na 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 follow sa kanila on Instagram uh, kumbaga so ito yung mga online celebrities um, so itong mga to um, when they accept mga uh, payments from politicians usually parang endorsement kumbaga parang hashtag paid ad kumbaga so um, papakita nila um yinayakap nila si politician, di ba? Parang ganun yung um, uh, pamamaraan nito mga lifestyle influencers na may muka kilala sila. But what you're um, talking about, Ted, itong mga influencers na medyo mga parody accounts, itong mga... Let's see. Um, let's give an example. Senora Santibanez. So she has 5.6 million followers on Facebook. And um, Senora Santibanez is itong pop culture figure, di ba? Parang character siya sa kung uh, sa isang uh, lumang telenovela or mm, uh, sa like a TV show. Mm -mm. Oo, yeah. Uh, tapos parang very bitchy yung persona niya. Yes, ano so siya? Parang, kontrabida po doon. Mm -mm. Yun, kontrabida, maganda, very sexy. Uh, at Pero yung account niya, taga-attack ng ibang politician. Pero taga-endorse din ng ilan. So, ito mang so it, Ah uh, example lang to ah so um for similar accounts like her pwedeng bi, um uh binabuy and sell itong mga parody accounts mm -hmm. so um nagkaroon na ako ng 100,000 followers sige, ibibigay ko na lang sa PR firm, sige, ibibigay ko na lang sa iba na kailangan ito for a political operation. Um, Doc Ong, uh, since nabanggit niyo na po, ginawa niyo example yung parody account ni, Dr. ni, uh, ni Santibanez, Senyora Santibanez on Facebook na may 5 million followers nga po. So base po sa inyong pag-aaral, talaga pong yung account niyang yon ay tinatap ng mga politiko Kumbaga binabayaran so, talaga siya to post for a certain candidate o kaya siraan ng isang kandidato? So um uh Santibanez is endorsing around 8 to 10 politicians for the 2022 election. So um Uh, Senora Santibanez has um, posts endorsing um, the Uni team, uh, BBM, and Saro Duterte um, also endorsing um, Herbert Bautista, also endorsing Loren Legarda. Also, a party list called Wi Fi Party List. Hindi ko alam kung sino si Wi Fi Party List until I saw it on Senora Santibañez's account. So, imagine you, the type of reach um, of this account. So, um Senora had posted one um, promotional um, uh, image for Sara Duterte and it had over a thousand likes. Um, and daming shares um, nitong post na ito. So, you can imagine the kind of reach um, nitong account na ito. So, um, basis sa mga interview ko with um, uh, a people who work in influencer marketing, sila yung taga-negotiate kung baga sa mga parody accounts, ito sa mga meme accounts. Um, yung bayad for one post, um, kung malaking-malaking number ang followers mo, could be up to 50,000 for one post or sometimes for sometimes higher depende po sa number of following tama Yeah, so oh. um, of course, kung kunare um, celebrity ka na may telenovela um, uh, sa prime time, that can um, earn you up to 100,000 pesos for one post na, na, endorsement. So I don't think uh, an account like Senora would be equivalent to that. So ang estimate namin would be around 50, for mm -hmm. one endorsement. Mm -hmm. Since parody account nga po ito, hindi natin kilala kung sino ang nasa likod nitong senyora account na ito to give uh, that owner the benefit of the doubt. Um baka naman po talagang supporter lang siya mga no? mga kandidatong nabanggit nyo. Absolutely. Yeah, mm -hmm. um, it's great that din. you mentioned that. Mm -hmm. ja yeah. Mm -hmm. Yes, um it's great that you mentioned that. So, um, endorsements are also protected as legitimate political speech right? Mm -hmm. And so, um, a political speech, um, any expressions that you support one candidate or a political mm -hmm. issue, protected mm -hmm. ito ng ating constitution. Mm -hmm. So, okay. we're not saying na kailangan ban or ma-de-platform ma mm -hmm. kung baga itong mm -hmm. mga accounts na ito. Mm -hmm. um, what yung advocacy namin um, dun sa aming um, uh, pag-aaral is um, there needs to be a level of transparency when it comes to yung politicians sa kanilang pagbabayad sa influencers because um, for us this is a matter of fairness when it comes to the electoral process. Di ba uh, kumbaga um, isang politician ang laki-laki pala nung binabayad niya sa mga celebrities, sa mga influencers pero hindi niya dinedeclare kung magkano yung bayad niya na actually baka lumampas na siya sa campaign spend. So for us, it's an issue of election fairness rather than an issue of free speech. So it's important that you raise that, Chacha. -cha. Okay. Uh, sir, yung nano-accounts na sinasabi, ano po iyon? Yes. Yeah, so, nano-influencer. So, medyo nauuso ito especially now um, for 2022. Nano-influencer accounts, itong mga Instagram or TikTok mm -hmm. accounts mm -hmm. na 10,000 followers and below. So, mm -hmm. hindi hindi siya tulad ni senyora hindi siya mm -hmm. tulad ni mo, kauso na milyones yung followers. Mm -hmm. So, 10,000 followers and below. Pero, importante din sila. Okay. Kasi po, meron din ako na nalaman na ano po sa akin lang pagkikipag, pag, pagkikipagtalastasa sa pangkaraniwang mga individual Uh, at na, na nabasa ko rin po sa ilang mga artikulo yung paraan din po without mentioning uh, names ano po yung paraan nga ng pagbile sa mga nano accounts and then nag ho yung management ng account na iyon and then doon po sa account na yon meron pong lalap sa Facebook daw ho, ito sa, yung ibaho sa Facebook daw and then doon may, nag nagmimistulang leader at kung saan po yung information nga ipinapakalat pinapakalat kagaya nga po ng ng nang narinig ko, yeah. no, yung naniniwala sila na bibigyan sila ng mga gold bars after the election. O kaya ang kanilang pamilya, depende po sa dami, makakatanggap daw po ng isang daan libong piso after election. Mga ganun po, uh, ito ba inyo rin po na pag-aralan? Yung management ng no, nano-accounts na yan and the way they, that they deceive these people following that account? Yes um uh, magandang um, example yung um, binigay mo uh, Ted. So personally hindi ko nakita exactly yung example na may nagpa-promise ng gold bars. Um that's news to me so I would like to study that more closely. Pero yung pamamaraan nitong mga smaller um, influencers kung baga to also join mga closed groups and mga chat groups on on Viber on Uh, Facebook Messenger, di ba yung mga titas of Green Hills, uh, Viber groups, uh, my mommy is um, a tita of Green Hills. So, um, ang dami niyang nakikita sa kanyang Viber group ng mga uh, various posts for different politicians. So, paminsan ini-infiltrate itong mga groups na ito ng mga um, nano influencers, nito mga smaller level um, influencers, and they pretend na organic sila, di ba? Um, and therefore it's hard to, uh, so uh, kailangan um, wag tayong um, mauto um, very easily, and kailangan very careful tayo sa kung anong nababasa natin, especially uh, dito sa mga close groups, dahil hindi ito nababantayan ng ating mga fact checkers at ng mga journalists the private group sila. Okay, sige. So, uh, ito pinapaka importante no? Pa pati sa COMELEC, paano nga mamomonitor yung kasi yung mga patalastas usually may record no yung actual na ads pero ito nag yes. ka ng ganto mga tao for your campaign walang resibo ito eh tama ho ba sir yes. Uh, wala ito resibo yung swelduhan ng mga taong ito at saka yung documentation ito walang mga resibo um, DM lang DM lang sa Twitter, DM lang sa Instagram, mm -hmm. magbibigay ng bank account and magde-deposit mm -hmm. na. So, okay. derechahan. Opo, opo. Sige po. So, sir, uh, uh, maliban lang kami tanong pa si Chacha dyan because, you know, itong ating diskusyon, pwede pe is buong, buong araw ito eh. So, uh, uh doktor, yun pong effect nga, ano? yung effect sa isip ng mga tao, ano ho bang, ang inyo, ano hubang inyong further studies dito? effect ng disinformation kanino po doon pa sa receiver ng message o baka mismo yung uh, yung, yung ano yung messenger Yes, um, that's a great question. Ano bang consequence ng disinformation? Ano bang consequence ng trolling sa bansa natin? So, to me, ang argument um, ko is, um, especially over the past six years na, na lumaga na pa itong uh, troll industry, kumbaga, uh, ang consequence nito is A really divided and polarized electorate. And nakikita natin ito ngayon na parang yung pamamaraan ng politika natin, parang intense fan groups na kung baga na nag-split in the middle. So kung kakamping ka, um, ito yung mga channel na pinapanood mo, ito yung mga influencers na pinapanood mo, and um, kung ikaw naman ay Marcos supporter may channel kang uh, paborito meron kang political um, pundit na uh, na favorite um, and meron ka mga survey um, uh, yeah uh, survey numbers na binabasihan di ba so kanya-kanyang um, universe multiverse kung baga um, so to me um, the consequence of disinformation networks run wild is a very deeply polarized electorate who believe in issues and framings of issues that only affirm their own beliefs their own loyalties to their political camps so um, that makes it Hard to have honest conversations, um, even in the context of the Filipino family, na. si mami boboto kay marcos si daddy aboboto um kay robredo and ang hirap na to even have a conversation about politics about issues even in the context of our household so i think that's really worrying for our future and kaya kailangan nating labanan itong disinformation and itong mga trolls um, i also want to invite um, your listeners and your viewers um meron kaming coming podcast it's called Catch Me If You Can by Puma Podcast. And dito sa podcast na ito, we actually interview workers sa troll industry. So, we have a conversation with them, paano ba sila naging troll, um, and um, we want you um, to be part of that conversation. Uh, doctor, yun bang, meron ba kayong case study na yung na, yung pong troll no yung pong uh, uh, yung influencer o yung pong kanilang inatasan na magpakalat po ng disinformation actually hindi naman siya naniniwala doon pero kinalaunan he or she is now believing on her own lies Wow, that's a great question Ted. Yeah, um so ma may mga example kaming gano. So um yeah, nagulat na lang siya na um, actually yung mayor pala yung magiginyang kliyente. Akala niya shampoo yung magiginyang kliyente nung ang uh, sumali siya sa PR firm. Um and parang um to us uh, dun sa episode one of um yeah, of Catch Me If You Can by Puma podcast. Um kwento niya sa amin yon parang um Nung una, sabi niya, ay, sayang naman ito. This is my first job. Sige, trabaho lang naman ito. Um, gawin ko na lang. Um, and then, medyo naging fun, kumbaga, na um, nagiging viral na yung mga post niya. Um, Inaatake niya yung kalaban nilang uh, mayor um, mm -hmm. uh, for the mayoral race. Mm -hmm. And may mga nagko-comment, nag-share ng meme niya. So, it became fun for him. Um, tapos at the course of the campaign nakita daw niya yung um college professor niya mm -hmm. um yeah in public and that's what triggered his conscience na, na napaisip siya na parang nako what would he think of me na nakita niya ako with ito si mayor and nandito ako sa rally what would he think of me so so to me it was just a very powerful story and yeah thanks for asking that question Ted. Okay Gocha. Okay. Mm. All right, uh, dami pa naming questions sa iyo pero sana makasama ka po ulit namin sa show. Yung yung pong paulit-ulit na ibinabato namang uh, akusasyon sa mga miyembro ng troll na lagi kasing sinasabi, do not engage with trolls dahil daw mm. kapag ka may sumasagot doon sa mga comments nila, may bonus, may additional bonus. Meron po ba sa case mm. study niyo na ganoon? totoo bang mas malaki ang sinusweldo pag may mga halimbawa si mm. uh, Ted Filon, may yeah. Facebook, kung may Facebook siya? Nagreply siya sa isang troll? Papakita niya ba 'yun sa amo niya ni ako ni Ted Filon. May additional bonus po ba 'yung mga trolls pag So, may bonus ang troll kung ikaw yung uh, gumawa ng pinaka-viral na meme. Ah. Kung kung ikaw yung um, Nagpost na, na may hashtag and ikaw yung nagpa-trend ng hashtag. May bonus ka. Mm -mm. Uh, um, It's important to emphasize, uh, Chacha, mm -hmm. na itong bonus na ito, hindi lang ito for political purposes. Ganito din sa corporate marketing. So, kung kunwari si Shampoo, may campaign siya, ganun din. So, depende dun sa influencer na nagpa-viral may bonus din si influencer na kung ganon. Ah, uh, base po doon sa nabasa ko at napakinggan ko doon sa podcast na sinasabi ninyo, according to your study, minsan ang nagiging effect ng troll sa isang tao na hindi naman troll, na super fan ng isang kandidato, siya na mismo ang nagiging troll pero hindi siya nababayaran. Mm -hmm. Yes. Mm -hmm. So Um, may process uh, so yung trabaho naman talaga ng troll uh, ba diba? sila yung taga-gawa uh, ng meme sila tagagawa ng funny na hashtag kung baga um, uh, that will um, uh, inspire ordinary people that will inspire um real political fans to take it forward um, okay. for them to also be creative mm -hmm. so there's a level of parang organic participation when mm -hmm. it comes to political campaigns so Um, uh, tama ka, Shaja. Okay, sige. Uh, Last so, na lang po. Bago ko po ibigay kay Sir Ted. Sinabi nyo rin po dito last sa akin, last na last na ang dami kong tanong. <laughs> alam mo na kasi Alaman. at least ngayon eh hindi na lang ito sa pantaha. Totoo pala talagang may troll farms. At uh, Doc Ong, dito rin po sa inyong pag-aaral sinasabi nyo dito na ang laging nasisisi, nababash are the trolls. Pero wala pa tayo mm -mm. nakita na napanagot na mga politiko na nag-hire sa kanila or strategist, operators. yung operators nila, yung puno't dulo kung bakit nagkaroon ng troll dito sa bansa. I agree. Um, thank you for raising this. So, I always um, emphasize na troll hunting must always start at the top de ba so ito mga low level fake account operators as we discussed ito mga from simple backgrounds mga bata lang sila some of them fresh graduates kaya sila um, napunta sa pagiging political troll some of them parang six months lang sila naging troll pero yung talagang kumikita ng malaking malaking pera um, and also who benefit from political protection and sometimes also from business contracts with the politicians and itong mga business cronies nila hindi pa siya nananagot ba diba? so may mga naririnig tayo um, people who take credit for political campaigns for example Nick Gabonada um, I think we need to be much more um, aggressive when it comes to assigning real accountability dito sa mga Um, head trolls kumbaga. Um, and I think uh, we need journalists um, to be working with academics, also working with you know um, organizations um, and offices like the BIR. Nagbabayad ba ng buwis na tama itong mga head trolls na ito kumbaga? And itong mga politician natin, of course, ang pinoprotektahan din nila itong mga strategists nila dahil Um let's be honest, may utang na loob sila to the people who help elect them in power. So mm -hmm. politicians, we also need to be monitoring them very closely when it comes to dirty campaigns that mm -hmm. they run. And uh, it, itong mga operators na ito ay on call anytime they need their services. So it's possible now uh, professor and doctor na may ibang mga bansa no na English ang kanilang mga medium na ginagamit then that they can employ kasi nga ang internet eh worldwide that they can employ these companies for troll operations in their country? Yes. Yeah, so, um, I think may mga pangarap, um, even mga political operators natin sa Pilipinas na magkaroon ng foreign clients. Um, uh, yung 2019 study namin, we actually interviewed mga data specialists mm -hmm. and mga data scientists na ang kliyente nila nasa Southeast Asia na. So, mm -hmm. Uh, um, parang ini-export na din nila yung kanilang kahusayan sa mga political campaigns sa Pilipinas mm -hmm. to our Southeast Asian neighbors. Mm -hmm. okay. So that's something that we need um, to also monitor very closely. Okay, sige. We totally agree na dapat talaga dito ang ating hunting ay hindi po lamang doon sa baba, ano, ho kundi doon yes. talaga sa ulo. Pero ngayon po sa mga nanonood, nakikinig sa atin, how do we spot a troll? Yeah. So how do we spot a troll? So um, one is kung repetition and consistency. So um, if you look at mga uh, TikTok um, accounts, tapos um, palaging may pinopost sila for one um, politician. So that is likely to be um, uh, an account that is actually coordinated um, by somebody's um, political campaign and hindi siya organic na influencer. Kung uh, kumbaga. Tapos number two, dun sa, dun sa tone of yung uh, post na ginagawa nila so anything that is hateful that is you know um a misogynist yung um yung uh, yeah they're uh, they're uh, very hateful towards women um hmm. uh so yun ang um isa pang indication sa pagiging troll parang uh, depende dun sa kanilang pananalita. okay but dr ong um um how deep is the problem kayo po, na no, bilang isang sociologist um ano ho ang mangyayari sa ating bansa ko hindi natin ito mapigilan? dahil nga po because the internet 'di ba is so powerful and then ngayon ang mga bata lalo na ay dependent po sa kanilang mga gadgets at internet as source of information so doctor uh, ngayon po no sa inyong ginagawa na ng mga pag-aaral kapag hindi ito natin nasugpo gaano po kabigat ang problema ang ating kakaharapin in the future? So, yung uh, nakita na nating impact, um, yung consequence ng disinformation at mga troll networks, kung hindi natin sila masugpo ng, uh, ng maayos, is um, we will tend to believe in different, um, uh, in, in different experts. So, mapapalitan na ang journalists, ang mga academics. Yeah, yung trabaho nyo, Ted, and Chacha, -cha and trabaho ko, that would be, um, you know, we would be undermined and discredited. So, yeah, in the context, for example, of COVID, parang people might believe in, not in Um, the scientist uh, in our scientists and mm -hmm. our doctors pero sa mga kuro-kuro sa mga rumors na lang kumbaga mm -hmm. so um, i think that's one um, a consequence of troll mm -hmm. armies but um, number two, it's again about um, deeper social divisions Um, and I think that will become so much harder for us to have like open conversations um, with people who have different political uh, beliefs mm -hmm. um, kung ang trato na natin sa sa uh, kabilang panig kumbaga mm -hmm. is hindi na lang um, uh, ang trato na natin sa kanila is enemy kumbaga mm -hmm. so we don't see them as a fellow citizen mm -hmm. that we have you know a responsibility for we don't see them as another a human being um mm -hmm. and that we um whom we should be respecting mm -hmm. we only see them as enemies to vanquish um opo, to obliterate opo. right opo, and opo. i think mm -hmm. um uh mawawala tayo ng respeto sa isa't isa mm -hmm. um and i think yun yung consequence kung hindi natin ma-address itong issue of disinformation opo. at trolls and then ang ano ho talaga dito ang pinagmumulan din po nito ay yung pong money no the power of money ito kasi ang lahat ng ito po pinagagalingan nga from this from the ulo, politician, power and uh, fortune pati yung kanyang tinatap na operator hanggang sa mga kumikita dito. So, we can say na yung 2028 elections, kung sino man po ang napakaraming kwarta ngayon, ngayon pa lang po magsisimula na sila. Totoo yan. Yeah, um ang nakikita naman natin talaga long-term investment yung paggawa ng social media accounts, yung paggawa mm -hmm. ng mga YouTube channels. Um mm -hmm. yeah, uh, long-term yung kanyang epekto diba okay. So nakita natin um, how the Marcos campaign um, uh, especially has benefited from um, an investment sa social media that has tried to rehabilitate kumbaga the Marcos brand and the Marcos legacy. So itong mga narratives about the golden age of the Marcos era, no martial law era, matagal na itong napasok sa YouTube channels. Um, na uh, uh, matagal na siyang kumakalat and nag-benefit itong um si Bongbong Marcos who is leading the mm -hmm. polls um, mm -hmm. by a huge margin. Okay, sige po. So ito ho, pahabol na tanong, ano ho, ha, kayo po bilang sociologist, how do we handle a troll? How Now, do we manage so, yung kanyang mga pangbabas yung kanyang mga napaka-masakit na mga salita sa inyong, sa inyong okay. account? Go ahead. Yeah, so um, for some people, de ba? Um, uh, ang ang sagot nila sa troll is parang they're also very brave. Sasagutin nila yung troll sa kanilang timeline, de ba? Yung iba naman, they will starve the troll para wag wag mag um, yung algorithm hindi pa maboost. Wag um, mag through an mm -hmm. de ba? Yeah, as you say, cha. Oh, -oh. So, so what's the best yun way? Huwag yung... pansinin? Oh, wag pansinin. Um, union strategy ng ng iba. Mm -hmm. For me, um when I also talk to, you know, um students, when I also talk to um also, yeah, um the elderly and my mom, I also tell them, you know, do what is healthy for you and for your own mental health. Nakakapagod sagutin lahat ng <laughs> Falsehoods online, mm -hmm. especially at this time during COVID, lahat ng ating mental health um, nanganganib, di ba? So mm -hmm. for some, the best um, strategy might be to actually just log off social media, have real conversations mm -hmm. with your with your neighbors, with your friends, organize locally. Sometimes that might be a better strategy. All right, and smell the fresh air and get the sun. <laughs> Noted yes. po, okay. Doc. Okay, Doctor, mm. salamat na marami Ang dami pong na, ngayon po nanonood sa atin na na-enlighten po at uh, na-educate sa conversation na ito. Sa uulitin po, Doc, and yes, we are so proud please. of you, Doc. Salamat po na marami, Doc. Thank you so much. Um, good morning. Opa. Once again, Doc, bago namin kayo pakawalan, since kulang yung oras natin, invite everyone dun sa podcast nyo. Dahil Go ahead, dun doc. mas mahabang oras to explain trolling and disinformation. Sige po. Thank you, Chacha, uh, also for listening to um, uh, our podcast. It's entitled Catch Me If You Can. This is available on Spotify. As well as Apple Podcasts. Um, it is a conversation show with Kat Ventura of Puma Podcast, where we actually have open conversations with troll workers and reform trolls. So we'd love to invite you to listen to their own stories. Okay. Thank you very much again, Dr. Mabuhaypo, and God bless you more. Thank you. Salamat. Thank you. Thank you. Ted Failon, at DJ Chacha. Naiod nasa Rado 5 92.3 News FM Monday to Friday 6 to 10 a.m.